So, atong isda, very very light na suka. Nag-ano na. Ito pala yung mga nabili ko kahapon. Ano? Kahabuyo yung chocolate. Para magagamit talaga namin lahat. Kasi hello guys, good morning. So, maaga akong gising. Dahil ako ay tawag dito, papaksiw. So, malaking batch yung aking gagawin. Hindi malaki. Maramihan yung aking gagawin ngayon, paksiw. Kaya, so atong isda, ewan ko anong tawag sa Tagalog, pero sa amin is kutob ito. So, ipapaksiw ko to. Actually, magtitira lang ako ng konti para steam or ano. Depende sa gusto kong gawin. Pero, ayan. Ito yung sibuyas at saka bell pepper. Lalagyan ko rin itong teka lang. Ito, siling haba. Lalagyan ko ng 2 piraso lang. Ayan. Tapos lastly, yung ating ginger. Ito na yung ating paksiw. Ito yung itsura. Lagyan ko lang ng very very light na suka. Lagyan ko na yan ng asin guys. Dahil sinaing, naglagay lang ako ng 3 egg. 1 egg hindi makita. Ayan. So ayan na siya guys. Ang sarap tingnan, napaka colorful. Ayan na siya. So eto na yung aming ulam guys. Sensya na madilim ha kasi walang light kasi malapit ang malowbat. So ayan, mayroon akong spinach, egg. Tapos eto kay Hagrid. Tapos eto paksiw. Ayan, kain. So kukuha tayo din guys. So, na. Ito pala yung mga nabili ko kahapon. Ito yung mga gulay. Ayan. Nabili ko kahapon. So eto, parang hindi ko natikman ata to. Nakatilaw na ba ko gabi pa? Yung isa? Ito talaga guys. So grabe yung chocolate nito. Ito na lang. Yan. Tapos ito guys. Try na namin ito. Para siyang tableya. Ayan. Mocha. Kaya pala mocha. Ayan. Diri ra ay pa. You between my heart, listening to our favorite songs. Hello guys, so kakarating lang namin, galing kami sa palengke. So, ayan si Hagrid. Pakita mo yung be? Yung kanyang guitar. Yung kanta mo. Kanta na. Nagpapahinga lang ako kasi medyo pagod ako sobrang init kasi. Tapos wala ako masyadong vlog today dahil pag nag-ano ko sa Shopee, wala akong mai-vlog talaga. Pero mamaya mag-edit ako para may ma-upload tayo mamaya. Maybe. Tapos magla-lunch na kami. Oh, hinahilay dong. Tapos kakain na lang kami guys. Hello guys. So lunch, kanina pa kami natapos mag-lunch ni Hagrid. Kasi kakagaling nga namin kanina sa palengke. So, ayun. Wala akong vlog masyado today dahil
wala naman akong ginawa. Pero nakapag-anak kapag tawag dito, nakapag-edit na ako. Alam, kita niyo yung sa likod. Walang katapusan, hindi matapos-tapos yung paglilinis dyan. Ganun sa loob ng kwarto. Kasi magsusulat ko ng picture ko ngayon ng stocks at saka magsusulat. Kaya dyan lang muna siya. Tapos tawag dito. Sasabihin ko sa inyo, nakalimutan ko. Napakita ko na ba sa inyo yung ano? Kasi yung coffee na ano, yung mocha ba? Tura niya guys, oh. Eto. Pero kailangan maliit yung mug na gagamitin kasi masyado siyang parang mga ganitong mug lang nasa picture. Eh, alam niyo naman yung mug namin. Yung mug ni Papa para pitong ano, parang tabo. Ang laki. So, ayun, iinom ako ng alat na sa ibabaw. Pinasok. Nilagay ko lang diretso yan kagabi kasi patapos ng mag-film, ayun. Talagang tawang-tawa ako kay Hagrid yung film namin yun. Nakakatawa siya. Grabe yung reaction niya dun eh. Tapos yung chocolate, hinati-hati ko lang kasi binigyan ko yung mga kapatid niya. Isa lang sila dun sa chocolate na ano. Grabe yung chocolate nito guys. Ang buo, parang grabe yung chocolate. Ang buong buo. Ito, grabe yung chocolate talaga niya. Original. Sa kanila, no, mga ganito, yung mga biscuit. So, parang, hindi ka pwedeng kumuha ng marami kasi every pack mayroong isang ganito na lang talaga. So, diba? Mas effective pala pag ganito, nakapack-pack siya ng tigi-isa. Kasi, feeling mo, parang, ano lang, kapag isa lang yung kunin mo, kumpara mo doon sa yung isang ano lang talaga, yung walang ganitong naka-plastic. Pero yun nga, kalas. Napakano yun sa plastic, ang daming plastic magagamit, diba? Yung favorite ko, kutsara, alam nyo ba? Hindi ko alam ha, kung bakit niya pinakilala ng kutsara, pero alam nyo ba na gustong-gusto ko yung kutsara ng mga Korean, mga Chinese. Gustong-gusto ko yun, like, nagaya nung naalala niyo sa Chowking, yung kanilang kutsara para sa halo-halo guys. Yung gusto ko din yun. Tapos yung sa chopstick, grabe ba? Sabi ko, bakit niya alam? Kasi pinadalhan niya ako ng gano'n. Gusto kong mag-aral na mag-chopstick. Kaya good thing na binigyan niya ako ng chopstick. May chopstick yun guys eh. Ito siya oh. Ito yung lagayan niya. Ito siya. Oh, diba? Bongga. Tapos eto. Para magagamit talaga namin lahat. Kasi yung nail cutter namin parating nawawala. Eto, meron na siyang ganito. Kaya dito ko nila siya ilalagay. At saka eto naman, yung susi namin, sabi ni Papa nung last na ano, kailangan bumili ako ng ganito, lagayan ng susi. Kasi bago yung susi namin eh. Akalain mo meron? So, ito lang yung magnet. Hindi ko alam na ano pala to magnet. At ang gagabi ko lang na-realize na magnet pala yan. So, yun. Salamat, Chris. Sobrang tuwang hindi matutumbasan yung saya na ibinigay mo sa amin. Yung katumbas sa saya nun sa family ko talaga. Kasi yung reaction ni Hagrid. Natatawa nga ako eh. So, magkakape muna ako, guys. So, habang nagkakape ako, guys, so ganito lang kalit yung kape. I mean yung water. Actually, medyo madami nga yan eh. Ganyan kaliit. So, magkakape ako habang naglilista ako ng stocks. Kasi may mga bagong stocks. So, kailangan kong ilista yung ano. So, tignan nyo yun, guys. So, at eto yung laman nito. Grabe yung chocolate niya. Tapos na grabe yung chocolate. Yan, kain kayo guys. Sarap. Simulan ko rin yung aking mga gawain. Hello guys. So lunch time na. Magkakape ako. Tapos gagawa ako ng ano tawag dito. Tuna lang yung nalaman ko. Ay, nakalimutan ko na pangalan nito. Tuna sandwich. Tuna sandwich ako. San Marino. Ayan.
onion kasi ayaw ni Papa. Sabi ni Papa okay lang daw lagyan ng celery. Hindi kasi siya sanay sa celery. Ako ganun, bet na bet ko yung celery talaga, yung may crunch. Gustong gusto ko yun eh. Kaya ayan. Hindi ko na lang lalagyan. Hindi ko na lang sana nilagay yung oil noon. Hindi ko na lang isinali sana. Para hindi siya basa. Sa tingin niyo, dapat hindi ko sinali, no? Pero ayan. Ang kape ko, oh, ayan. Konti lang yung ano ko, coffee. Hey guys! Yay!